Okay, it's me again. Ito ang inyong Pinoy Firearms Instructor na Gansmith din naman. Yung mga bago sa aking YouTube channel na naghahanap sa akin sa Pilipinas para magpagawa ng baril, kunin na aking serbisyo. Ako po ay wala dyan sa Pilipinas. 20 years na po ako nagtatrabaho dito sa Kuwait, sa Maya din Shooting Range bilang isang Firearms Instructor Gansmith. At ngayon ay consultant na. At yung mga nagtatanong, wala po tayong ipinagbibiling firearms. So ayan at uh, bago ko kayo batiin, ay ang ang topic ko sa inyo ngayon ay Beretta 92X at uh, ito yung Beretta 92X at Beretta 92FS. Yan, pagkukumparahin natin. So gusto ko lang muna magpasalamat sa lahat, lalo tigit sa mga OFW sa mga panigay ng mundo. Mag-ingat po tayo. At uh, tayo ay ilayunawa sa mga disgrasya at ingatan natin ating sarili na ang ating kalusugan na huwag tayo magkasakit. Ayan. At pasasalamatan ko rin ang ating uh, uh, 34,300 plus na mga subscribers. Maraming salamat sa inyong magagandang comment. At kayo ay na appreciate ninyo yung aking pagtuturo. At uh, yung inyong mga tanong ay pinipilit nating uh, uh, masagot bagaman tayo ay sobrang busy sa ating trabaho. At uh, gusto ko lang muna ang uh, pasalamatan, shout out kay Alfredo Isid Isidro or Josipay ng Las Piñas na nagpadala sa ating GCAS number para sa ating mga estudyante na mga beneficiaries, mga anak yan ng ano, anime na estudyante na anak ng mga single parent natin tinutulungan. Tayo po ay wala nang pinapag-aral, kaya ang kinikita natin sa YouTube ay tinutulong natin sa kanila. Ayan, at gayon din kay uh, sa akin kaibigan na uh, naging kaibigan ko dito sa Quich, si Architect Arnel Salvador. Yan, maraming salamat sa iyo. At gayon din kay Jubil Platon. Yan na shout out sa iyo, Boy Umay. At uh, malaking tulong yung mga pinadadala ninyo. Pwede na ninyo lang padalan yung ating GCash number dahil uh, July 1st na. Kasi nung nakarambuhan tayo ay na-overload. May kota pala yan. So dahil uh, marami tayong ipinadala na pera. At gayon din kay uh, JC Antonio, tinatanong yung ating GCash number. Ayan na po yung ating GCash number. At doon sa mga gustong um, tumulong pa at mag, uh, gustong magpadala para sa ating mga estudyante, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, at tayo uh, mga nagpadala naman na hindi na magpaki, nagpakilala, okay, uh, kayo po ay magpakilala para every vlog ay mapapasasalamatan mapapasa ko kayo. Ganyan ako, tumanaw ng utang na loob. So yan, una natin, uh, tingnan muna natin ang itong barrel na 92X. Okay, napansin ko na ito ay medyo mabigat kisa doon sa uh, dito sa ano wala tinanggal ko na yung ano nito slide so medyo mabigat siya so tingnan muna natin kung sya may bala okay wala siyang bala walang magazine, at baklasin natin ang pagbabaklas nito ay pareho rin lang pipindutin lang ninyo ito uh, at yung uh, slide lock release ay ibababa ninyo yung bababa ninyo yung lever at matatanggal na ninyo siya. Okay, tingnan natin yung kanyang slide muna. Walang pinag-iba sa pareho rin ang ano, spring niya. At pareho din na may locking block. Ito yung locking block niya. Ito yung iingatan ninyo sapagkat ito ay ito ay nasisira. Pagka hindi ninyo iningatan na lagyan ito ng langis, ito ay na, na ano ito, pinakita ko na ito napakarami na namin nasirang ganito yung sa na 92 FS okay so at ang pinagkaiba lang nito pareho parehong pareho sila ng design sa sa ano sa receiver kasi ang ang ano ang slide Halos walang pinag-iba. ganito rin ang slide ng ano ng uh, 92FS pareho rin uh, wala halos silang ganito Ganitong ganito rin yung ano, sa site lang uh sa site ito iba rin ang site nito, kasi yung isang yung sa 92. Pero napapalitan naman ang site nito. Uh, napapalitan. Actually ito papalitan ko ito ng ano eh. Papalitan ko ito ng red dot ito yung plate ng red dot tatanggalin lang ito at ito ay isasalpak sasalpak mo lang yan nakabibertil yan ito yan ang gagawin ko dito kaya ipinagagawa ito ng customer pero ipinakilala ko lang sa inyo at para makumpara ang kagandahan ng ano ng uh, 92XI eh, uh, matibay ang kanyang kanyang ano kanyang receiver Although yung yung 90 yung 92 FS ay yung mga bagong labas ay mayroon na din railing dito para sa kanya mga accessories. Ayan may railing na rin. Itong ito yung mga luma wala. Pero yung mga bagong labas nito mayroon na rin. Ang kinagusto ko dito mabigat dahil ito ay bakal. Ayano, din ang, uh, Dinidikit ang dumidikit ang ano dumidikit ang magnet. Okay, samantalang itong uh, 92 FS ay aluminum, hindi siya dumidikit. Kaya ang nangyayari dahil uh, ito ay uh, aluminium itong parte na to ay uh, na na ano na nabubugbog. At pagyan ay nabugbog na, ang inyong locking block ay magiging masirain at pati yung loob na yon ay nabubugbog dahil sa recoil. Okay, so uh, may mga instances din na uh, nagkakrak ang ano, nagkakrak ang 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 receiver nito. May mga instances na ma, marami na, marami kasi kaming ano, marami na kasing berita dito. Although matibay din ito, pero kung kumpara sa sa 92X eh dito na ako. Di, dito na ako dahil ito, kita ninyo, walang bakat, walang bakat. Ito, sa bagay mas luma naman ito, mas bago ito. At ito, itong parte na to, ayan oh, itong parte na to tinan ninyo to. At tingnan ninyo to. Okay, although yan ay halos uh, magkapareho lang yan. Magkapareho lang ating pagtapatin. Pareho lang 'yan, okay? Tingnan natin kung sasalpak din kung sasalpak itong ano, slide niya dito. Paano so, sal salpak din yung slide niya dito. Salpak lang. Kaya lang hindi tumuloy ay bugbug uh, kaya lang bumabara na siya dito. So pa, pareho lang ang uh, slide niya. Uh, kaya lang ito hindi pumasok ay eh, kasi nga nabugbog na tong ano na ito, itong party na ito. Uh, kaya pagdating doon ay medyo sikip na. Pero, pero pareho lang oh. So ayan, yan ang uh, ano, yan ang uh, pagkakaiba ng uh, ano, ang ng ng 92FS at 92X ang isa pa, ang ang shape nito, ang shape nito ay andi dito na sa frame. And, andi dito sa sa receiver, sa lower receiver. Andi dito na. At uh, sa, samantalang yung yung ano naman, yung ayan oh. Shape yung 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 uh, yung ito namang ito namang isa ang uh, shape niya ay nasa nasa slide andi dito sa slide papakita ko sa inyo ito ang shape ng ano ng FS 92 FS nandi dito ang shape shape niya so sa akin mas uh, mas madali mas madaling kontrolin ang safe nito. Okay, parang itinulad uh, na nila sa 1911. So ayun ang uh, pagkakaiba ng ano at uh, andi, kaya may, may kaltas na siya dito. Okay? Kaya may kaltas na siya dito para sa safe. Okay, so 'yan ang pagkakaiba ng uh, Beretta 92 X at FS So, kung ako'y papipiliin niyo dito, ako sa ano, dito na ako sa bakal lang 'ano. Bakal ano? lang receiver. At uh, isa pa ma maganda yung weight niya. Maganda yung weight niya, hindi magaan. Siguro kaya naisipan ng berita na na gumawa ng modelo na ganito dahil nga ay uh, ang unang nasisira sa kanila. Ito din ay sa aming experience dahil napakarami namin. Hindi lang siguro 20 na, na ganito ang nasira namin na mga baril. Hindi lang 20, baka mga 30 or baka amutin pa ng 50 na mga ganito na nasira namin dahil ito yung mga nauna naming modelo na baril, mga luma. So ayan. Ito ang inyong uh, Pinoy firearms instructor na magbibigay sa si inyo ng maliit na kaalaman sa mga aking mga nagiging karanasan. At kung kayo ay may mga katanungan pa, ay magtanong lang kayo para ating mabigyan ng uh, katugunan at yung mga tanong ninyo na hindi pa nasasagot, kung ano at kung medyo malabo pa ay magano lang kayo. Ma magtanong lang uh, it itanong lang ulit niyo para mabigyan natin ng linaw. So, ganito lang ang pagbubuo nyan. Dalagay lang ninyo ganyan. Ayun. Nakabit na yung locking block. Ang isa pa ang nagustuhan ko dito sa bereta, eh, na, na, napaka ano, napaka, napaka ano, ikasa. Dahil, uh, dahil dun sa locking block nya, ma, maano siyang ikasa, mal, malambot siyang ikasa. Okay? So, it ito ang inyong Pinay Paya Instructor na Gunsmith din naman. At uh, lagi kong sinasabi sa inyo na uh, mag ingat tayo sa ating uh, mga ginagawa. Uh, at huwag tayo magpadalos-dalos. Magtanong kayo bago kayo. Kung hindi kayo sigurado, magtanong kayo at atin niya sasagutin. Hanggang sa muli, God bless us all. Thank you very much.